Okay, welcome sa Mathfield. So, muna itong example number 1. So, number 1 itong example is 25x squared minus 10x plus 1. So, ang inyong una ni first and foremost is dapat na may reference na formula ni ini or na siya sa definition. Morning a squared plus minus. So, plus minus na siya for a reason. Rason na nung plus minus siya. Then 2ab plus minus b squared. So kani siya na trinomial. Kung nakabantay mo, ang kanina sa pink na color, this is just the formula na pwede na itong ma-reference. Then ang factored form niya dapat kay a plus minus b times a plus minus b. So pwede rin na ito ng sigutan taod-taod. So itong example karon, ang result is expected na plus minus siya, or let's say kung nakabantay mo subtraction na sa middle terms, pwede na itong i-assume na minus ang atong result, ato ang factored form. So quantity a number minus a number times a number minus a number. So pagkita na itong a ug b ni ana. So this is just an introduction also, pero akong emphasize na karon ng mga steps ug masaon ni siya pag-answer based sa reference nato na definition. Step 1 is very important. Kung atong i-assume na maka-factor tali using the perfect square trinomial, you have to make sure, so sureong ginato na square number. So unsa square number? Dapat square number ba ang first term niya o giyang third term. So again, first and third, or pwede ra pud last term niya kay trinomial man ni. So kana mga terms na akong gipang mention dapat square number siya or perfect square siya. Kay para maka factor ta. So mo nang step 1. Ang step 1 usa pud sa emphasize ana na 25 ug 1 kinahanglan gininyong ma-master or ma-familiarize ang 1, 4, 9. Mo ni siya mga perfect square numbers na makita ninyo like 1 square, 1, 2 squared, 4, 3 squared, 9, 4 squared, 16, 5 squared, 25. So 36, 49 and so on. So napa na siya 64, then 81. So ang ideal lang gani ini kay kung na may multiplication table, so and so on and so forth, inyo dapat ma-familiarize yourself ana. The first term o last term inyo na naman sa step number 1 pa mo. So step 1, please, ay magkalong sa step 1. So maka-factor ta ana kung square ang first o last. Sa step number 2 na pud ta, ang iyang gi-emphasize sa step number 2 kay iyang middle term. Unsay middle term? Kanang tunga niya na, or let's say ang second term niya. So kinahanglan ang middle term nato or ang tunga na term kay kinahanglan times 2 siya or twice. So twice siya sa square root sa 25 or the first term nato, o matawag yapon kung nakabantay mo sa atong reference na formula, makita gyapon nato diha ng b square root of 1 1. So ang result ni ana kay 5 times 1, which is the middle term. Ang middle term mao na siya ang ato ang ipasabot. Twice daw siya kay namin number 2 diha, maklaron diha lapita. Then 5 times 1 mao na siya equals 5 ra gihapon. Then times 2 pa na sila kay base sa reference nato na formula niya or definition niya. Mao na yung definition. Then ang a niya kay 5, ang yang b kay 1. So ay mo kalimutan na x squared, wala to gi-appel para di kayo mo mulibog. Pero kung ato ni siyang ilabot, ang mahitabo square root of 25x squared gina siya. Do result kay mahimo na siya og 5x ang atong a. So kana siya times 2. So kung nakabantay mo ang result niya kani siya 5x times 2, mahimo siya og 10x. So kaning 10x, kung nakabantay mo same ra siya regardless sa siyang sign lang sa ta. So nakabantay mo same siya, therefore we can really assume na ma-factor siya using perfect square trinomial. For the step number 3, this is the time na mag-trial and error ta.
the word trial and error is just saying na kung di ta sure sa itong answer, pwede na ito i-check. Kung ma-check siya, ma-verify siya, mo na itong answer. So, given na ang atong assumption, which is A kay 5x. So, again, step number 3, ato na ning i-check and balance or check na to kung sakto ba ang iyahang pag-factor. So, ang factored form niya kay a plus minus b times a plus minus b. So, the idea is simple. Kung atong a which is 5x, ang atong b which is 1. So, kanina a ug b, mo ni ato ang gamiton as factored form. Factored form na ni sila 5x minus 1 times 5x minus 1. So, mo na itong assumption na answer na to. So, let's say mo na itong answer, pero di pa kita sure ani kung di na ito ma-verify. So, step number 3 again is checking using FOIL method kung sakto ba nga to ang result if mo na itong answer. FOIL stands for first, outer, inner, last. Again, F, first, O, outer, inner, ang I, and then last. Munang first, 5x times 5x, which is 25x squared. Next is negative 1 times 5x rather times negative 1, negative 5x. Negative 1 times 5x minus 5x. Then the last one is the last, negative 1 times negative 1, positive 1. So kana ato pa ni siyang masimplify kay napa sila same. So 25x squared minus 10x. Kay same man sila na variable x ilang variable. So result ani niya plus 1. Then I want you to look at this. Mo na atong final answer kung atong himuon product ang factor na to na answer. So kung nakabantay mo same na sila og result. So we can say na sakto atong answer. So this is the final answer and we can really check using the FOIL method ang atong answer na sakto siya. Again, ay magkalimot na square root ang idea niya ni inyong extract ang root o niya pagtanawan ninyo ang iyang form. So, thank you sa pagtanaw. Salamat kaayo. This is Matt.